Yun, what's up sa inyo mga idol? Welcome back sa akin channel. So ngayon mga idol is mag-tune up race tayo sa Domingo, no? May dala naman tayong camera. So ayun, punta tayo sa Domingo. And 3, 2, 1, go!
So, dumating pala si Kuya Tantoy. So, yung tinawag ko yung si Kuya Ian. And,
Nga pala mga idol, magkapatid po si Rush and si Kuya Ian, no? Dalawang kamingaw ang nanalo and nagrimatayan po silang dalawa. And ang pangatlo ay si Kuya Mark, and pang-apat si Kuya Pachi and si Kuya Elmo sunod. So, ayun ang mga nanalo mga kapatid. What's up sa inyo mga idol, magbabalik tayo. So ngayon, antipolo kami, no? So ayun, nasa likod yung mga kasama ko. Antipolo pala kami, no? Lakas ng karera. So ayun, kalas tayo. Lalakas ng kamingaw. So bawi tayo dito sa ahon. Titingnan natin kung makaka-ahon pa tayo kasi tayo mga idol sa doon na sa SM Marigay na sa kabila eh. Ayaw mo ito anong SM doon. So yan ito pag-ahon natin dito is ayan antipolo na pag-ahon natin dito. Wala pa rin sila kasi kasama po natin si Steven, si Chris, si Johan, si Gian. So ayun yung dalawang yun, hindi po masyadong ensayado. So ayun, yaya nila. Mabalik tayo. Saan na sila? So na tayo dito. Nag-minor muna tayo para maabutan nila ako. Tol. Purap. Dito na kami sa Meralco. Ayun, nag-gastig tapat ng Meralco. Tama yung tayo lang dito. Hindi ka nice. No? Ayan. Yung bike niya, kukunin ni Steven. So, as nakakasakit si Fritz sa likod. Mamaya nag-adjust pa sila eh. Sama. Okay guys, nandito kami, flat kami. Yung dalawa, mag-time bike. Hintayin namin yung dalawa. No? Ayos tayo ngayon So hintayin natin yung dalawa, bike tayo. So ayun mga idol, nangyari sa akin ayun na nga, no? Hanggang polo to Katipunan. So hanggang Kamyas pa yan, ginawa ko para sa kanya. Si GR hawak niya yung bike ni Fritz, no? Nasa unahan siya, no? Ayun. So akit namin ng Katipunan, sobrang hirap, may angkas pala.